88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Carap. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig gaya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo adasayan kabuwasan. Magtaryon lingkor at magti Pangasinan Dennis Mujares. Jagngaranan kapaborito Errol Horado. Yawalan natan ada Kingdom of Saudi Arabia. Jag technical control si Engineer Nixon Dakal. Ago natan na Miyerkules 25 ada bulan na Pebrero 2026. Jada saray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita. 43 anyos yalaki mampupuyok at ang betul-betul yarihas. Radyo Pangasinan Balita. Lapoda pangiamot na illegal ya pagtog laki inaristo. Radyo Pangasinan Balita.
Diin managsalgar na bag asa kutoy jada balay na Bilyasis Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Taluran luluganan ng babanggaan duara so imbatik at patambalan. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Presidente Marcos walay napipisilton na ilaban to 2028 presidential election. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Impeachment versus Vice President Sara Ongapo sa Marso 2. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Co-perpetrator sa nandating Presidente Duterte Timikyab Irada Biagtaw. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Palasyo Imalma at palapag na Kaufman. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wajaray detalye ada saray balita da lokal. Mampupuyo kadambut-butol yari haso lakin na repe sa iyan na aresto na otoridad adjad bali na sa Manuel Pangasinan sa may suspect sa mantao na 43 sa wala asawa residente na sitio ano na sa barangay San Vicente Dabilang Balay. Sa rekabiyangan operatiba na Pangasinan na Second Mobile Force Company ya akabase da balay na tayuga Pangasinan kay baso San Manuel Police so ang iparisbe na service warrant jada Bureau of Jail Management Penology jada barangay Tulong Syudad na Urdaneta. Inaresto sa bitlang suspect makalanor da kason rape bisexual assault ya wala da criminal case number UDAS 31471 da tana Yudas 31472 ya walipit sa Pebrero 2026 sa may suspect so mampupuyok at ambot botelyaria sa jad BGMP Urdaneta City. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Lapod kaso na pangyamot na illegal niya pagtug laki inarrested oras na alas 2:40 ng araw jada Bugalion Posada sa Street Ciudad na San Carlos sa may suspect ya laki sumantaon na 63 anyos wala asawa ang gapoy trabaho residente na Barangay Rizal Avenue Adabitlan Ciudad si katoy inaresto basid alias warrant ya impaksab na korte ya wala da criminal case number 1202 yang gapoy en dokumenta na bilbanda sa may suspect sa walad kustodiya na San Carlos Police Station. Radyo Pangasinan Balita. Ang biktima na islasbag yaagawa jad oras na alaona ng arom jad barangay Poblasyon Sunuan na baloy na Bilyasis Pangasinan sa may biktima na BE sumantaon na 26 wala asawa residente na barangay Bakag Dabitlan Baloy lega niya sa may suspect yan aristo so mantaon na 43 sa ang kapoy asawa residente na barangay Abar First San Jose Nueva Ecija uno nga palapag na biktima si katoy mansasaloy na kawes jado kay ukay na naimanoton walay nan salgar na bagtunya sa may suspect so akala gilabat jada abay na biktima ya bunbunto so bag na biktima
man kinumpronta sa bitlang suspect tampol yubatik kanyan kimaraw na tulong sa biktima jada police station singugan na sa may empaka-aresto na suspect asam-samad 5 na suspect so sa kay floral wallet yamang karga na Pag-ibig ID tankasya 2,403 pesos sa kay sling bag yan ang kargamot na matarim yakotsilyo na impan inusartan impan salgar at bag na biktima sa may suspect so na wait dyan police station na Bilyasis tanduman na impisok Radyo Pangasinan Balita. Taluran luluganan ng pabanggaan tigari sugat-sugatan agawas o aksidente at oras na alas 7:40 na labi jada Vilyasis Asingan Road na barangay San Blas Balay na Vilyasis sa Pangasinan saray luluganan involve Black Toyota Fortuner SUV mamaniwaan na 39 anyos walay asawa mekaniko residente na barangay Karamutan Balay na Vilyasis Pangasinan ang putin Honda XRM 125 motorcycle mamaniwaan na laking mantaon mot na 53 walay asawa dati na overseas Filipino workers ang kapibunbunton na lisensya tan sa may black Yamaha Mio Aerox 155 motorcycle yamamaniwaan na minor de edad ang kapilisensya ang kapisulungton helmet residente na barangay San Blas sa Balay na Vilyasis Pangasinan jadi inisyal investigasyon na pulis akabatan sa may Fortuner SUV tan Honda XRM 125 motorcycle so nanparan mamarap jad is direction legan niya sa may Aerox 155 motorcycle so mamarap jad is direction na nakasabilara din kagawan aksidente sa may Honda XRM so imobartik the Fortuner SUV yasikatoy ginamgam biyak karsada singugan na head-on collision at papasabi na Mio Aerox motorcycle jabiskag na impak pakabanggadara niya sa may Honda XRM so bimantak tan bimanggamot at Toyota Fortuner pareho na sugat-sugatan sa duwaran driver na motorsiklo si Karain Batika na Vilyasis Police jada Ordonita City District Hospital Bangbalot Enyales jada Conrado Estrella Regional Medical and Trauma Center jada Balay na Rosales sa Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Marwala nere katubukulan nga balita lokal antes tayo dapag de saray balita nasyonal wadya nere pigaran paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Exactly 40 years ago, the Filipino people showed the world that we could unite ourselves and restore democracy without the need for bloodshed. Today, we commemorate the unity of civilians and soldiers for a peaceful revolution. Isantabi natin ang pagkakaiba. Ikaw at ako, magkakasama tayo. EDSA at 40. Peace, not war. Para sa masa, para sa Pangasinan, at para sa Pilipinas. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:15 na kabuasan tanon dapag tayo da sa detalye at balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Walay napipisil kuno ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. Yan ay yarin na panbato to at 2028 presidential election. Si Katuya si Impalapag na presidente kasumpalya apan tungtungan at Asian Editors sa Tana Economic Opinion Leaders Forum ya ginawa jad Fairmont Hotel jad Makati City. Inimbitahan ng Marcos sa Yasayat untumbok ya lider bansa na pwedya walay pikakabat to at nipaakar at ekonomiya piyan na nawalaan na marakalya trabaho tan paano niya niluksaba so inflation na tan siguro na walay nagnapya supply na kakanon at bansa. Untan tumata na pwedya man na nunot na nipaakar at productivity yagawon to at marakap ya edukasyon pag-ibig o abig liman tan unsuporta at saray polisiya ya makatulong at saray pambibiyay na saray Pilipino. Ingkwa ng presidente mairap ya awiton jada presidential level so ang kapipi kakabat to da politika lapod aga kabat na saray totoo kanyan na ningningan na yamaong iray walad na gobyerno yaman tatrabaho marunong tan may bagan eksepsyonal. Impalapag ng presidente ya walalay ikukonsidera bilang potensyal ya unsalat at sikato bangbalat ag tuni impalapag sungaran tan ag tuni napagya i-endorso at saya na bugta. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Gapon la na House panel so deliberation at apat iran na verifikasyon na impeachment complaint na laban at kinan Vice President Sara Duterte. Yasayat gawin sa Lunes, Marso 2. Si Katuya Simpalapag ng House Committee on Justice Chairperson tan Batangas 2nd District Representante Jerbel Luistro ya impurpurok to na dyan kabata na nawalay sufficient in forum and substance so abitlan na reklamo laban na dakina na Vice Presidente Duterte. Ingkwa na Luistro limaran na tikapa so gawin na committee to niya ada paningbara na abitlan impeachment no manbilang na determina so reklamo yang gapoy basihan tan na kabaliksan na nasayan na reklamo at na pwede dismiss bang balot on dalan ng plenaryo. Untan tumata no apanagnakan niya walay sufficient in forum o sufficient in forum and substance itdan na abiso si Vice Presidente Sara yan na ubatan so alegasyon at loob na sampluran na calendar days naman bilang walay probable cause sa tanya pambuto sa anjang plenaryo at kumaluman na ugpahanga na dapag ya makala na 1/3 yung boto isan awitan jada Senate impeachment court. Radyo
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Duara kuno. Ya ko perpetrators na dating Presidente Rodrigo Roa Duterte ginaranan na International Criminal Court ICC so wala da biyok tao ono nga dakinan na DRG Secretary John B. Carimulya Tetrisendara niya iray abitlan ngaran na anggaman anggapunis waranta laban eda sikara ingkwan na abitlan official duaran papanisyan niya ko perpetrators na Duterte so papanisyan niya wala eda Estados Unidos impalapag ng Remulla inaladaran niya so amin niya records na ipakaradasayatan na ilaluan niya na ala edasayan simba base ada pinapawaya dokumento na international tribunal kinabat na ICC prosecutor iraso raman sa perpetrators na Duterte sikarado Senador Ronald Bato de la Rosa, Senador Christopher Lawrence Guo, Vitaliano Aguirre II, Vicente Danao, Camilo Casculan, Andy Lagbilay, Dante Gerlan, Tana Isidro Lapinya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Imalma si Palas sa Press Officer Attorney Claire Castro at nagmali palapag na Nicolas Kaufman yun ako santo niya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. at agawan na confirmation hearing at dating Presidente Rodrigo Roa Duterte agawa dyan International Criminal Court ingkwanan Castro makapal sulupan na Kaufman na akusan to niya si Presidente ginutman na pabaingan o saya at walan na pabaingan at saraya karaklan ingkanan na Castro sa tanya depensa lawyer na dating presidente so awalaan ko no na matindin kakulangan na panagnunot aliwan na sa tay kliyente to niya lapod nalilingwanan to niya so batik na saray nagagawa ingkuanan na Castro saray kason crimes against humanity insaklang dyan ICC at satan so insaklang sa nanan 2017 ni Presidente si Ferdinand Marcos Jr. Dinalaw ng Castro aga makapangipaway na may loya dipisa si Kaufman na para da saray papanisya niya agawa o ginawa na extrajudicial killings agawa sa ng panahon na Duterte. Tinawag ng Castro si Kaufman sa kay managsulat na nobila lapod sa ibabagaton niya dyan ICC sa kay yan apila eda emosyon na saray Pilipino. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Naringalan rekadabukulan niya balitad lokal, balitad nasyonal. Antes tayo nang dapag adasaray manaspok issue adasayang kabuasan o dyan pigaran pa imano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito.
paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Cyclista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First and Last Canvassing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafan Run 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medarlo, Coras Manor and Garden, Balikbayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue, from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza, Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May kay at Mapandanyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Bugalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:31. Mga kabuwasan, patuloy na programang Maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si Kapaborito Errol Hurado, na kasalukuyang papalipad papuntang KSA. Sa technical control, nandyan ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules, 25 sa buwan ng Pebrero 2026. Uy, ngayon yung ika-apat na pong anibersaryo ng EDSA People Power o yung EDSA Revolution. Ikaw ba, engineer, kasama ka doon sa EDSA Revolution noong 1986? Kasama. Ang EDSA People Power Revolution na naganap noong Pebrero 25, 1986 ang nagwakas sa 20 taon na dekada ni late President Ferdinand Adrian Marcos Sr. Napatawsik ang dating Pangulo ng Bansa sa pamagitan ng pagkakaisa ng mga sibilyan, militar at simbahan o religious sector na sila ay nagtipon-tipon sa Avenida Epifanio de los Santos o yung tinatawag na EDSA. At ang pumalit na Pangulo ng Bansa ay si late President Corazon C. Aquino. Nagkaroon ng people power sapagkat nagkaroon daw ng dayaan sa snap election noong 1986. Ang mga nasa likod o yung mga pangunahing mga tauhan na nagsagawa ng EDSA Revolution ay sina Corazon Aquino, Jaime Cardinal Sin, Fidel B. Ramos at Juan Ponce Enrile.
napalaya si dating Pangulong Ferdinand A. Marcos Sr. na lumipad patungong Hawaii. Kaya bumalik ang demokrasya at pagiging unang babaeng pangulo ng bansa itong si dating late President Corazon Aquino. Ang EDSA 1 ay simbolo ng hindi marahas na pagbabago na nagbalik ang kalayaan at kapayapaan ng mga Pilipino. Kaya ang diwa ng EDSA, ito ay simbolo ng tapang, kolektibong pagkilos at pagkakaisa ng mga Pilipino laban sa mapang-api. Pinakita nyo to na kayang magbago ng lipunan nang walang dumanak na dugo gamit ang dasal. Oo nga, pag ikaw ay nagdasal, siyempre unang-una mong isipin ang Panginoon. Kaya sa ika-40 na anibersaryo, itong araw na ito, patuloy ang panawagan na sariwain ang diwa ng EDSA Revolution habang naharap sa mga isyu ng korupsyon. Dahil sa flood control project anomaly, sa kabila ng mga pagbabago sa politika, ang EDSA ay natiling mahalagang bahagi ng kolektibong alaala na nagpapaalala sa kapangyarihan ng mamamayan. Dahil malilimutan ang mga naganap sa EDSA kung saan nagkapit-bisig ang mga tao sa harap ng Camp Crame at Camp Aguinaldo. Hinarang ang kailang katawan ang mga tangke para maprotektahan sina dating Defense Minister Juan Ponce Enrile at dating Armed Forces of the Philippines Vice Chief of Staff Fidel B. Ramos. Inalis ng dalawang opisyal ang kailang suporta kay dating late President Ferdinand E. Marcos Sr. na lalong nagpasidhi para dumami ang mga tao. Sana hindi maulit ang bangungot na sinakmal sa bayan. Wakasan ang katiwalayan sa bansa at ikulong ang may mga sala. Huwag nang hayaan na manatili ang mga buhayang opisyal ng gobyerno upang makamit ang tunay na kapayapaan at pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Kaya ngayong araw, 40 years anniversary ng EDSA Revolution. Sa mga nagtatanong, mayroon bang pasok? Mayroon. Hindi dineklara na holiday ang araw na ito. Bagamat may isinusulong sa Kongreso na panukala na gawing holiday itong EDSA Revolution o itong
EDSA People Power. Pero yun po ay pinag-isipan pa sa Congress eh. Kaya may pasok ngayon. Magandang umaga kay Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag, Calasiao. O kay PG Peralta, Kagawad PG Peralta. Ganon din kay Kagawad Regan Kilaton dyan sa Barangay Bunlag, Calasiao. Sila po ay nakikinig sa umagang ito at nanonood sa kailang mga gadget. Ganon din kay Kerr Chan. Magandang umaga sa iyo, Kerr Chan. Kay Marivic Rivera Balason, dyan sa Dasol, magandang umaga. Kay Maki Mapalakapak Soriano ng Barangay Jimenez, Mapandan, Pangasinan, magandang umaga. Kay Xiaomi de Guzman Naranha, Naranha, ayan, taga Dasol ito siguro. Kasi mga Naranha, taga Dasol yan eh. Magandang umaga po sa inyo. Tapos na po yung taon pista nyo dyan sa Dasol. Isa na kayo at hindi ako nakadalo. Marami pong mga nagdabang sa akin doon. May trabaho po tayo eh. May mga reaction dito. Helen Ibasa Labarias, magandang umaga dyan sa Bimaloy. Sabi ni Emmanuel Abalos, kabalusan ko ito. Idol Dennis, tama po kayo, mahalaga ang kolektibong pagkilos at pagtutulungan ng mga mamamayan. Ito ay nagpapakita ng malaking kapangyarihan na magbago ng lipunan, sabi niya. O si Leonard Mejia, Sir Dennis, sa pamagitan ng iyong programa, naalala ko ang nangyari sa akin. O bakit? Naipit ako sa EDSA noong 1986. Bakit naman? Siguro haba ng traffic. Nakita ko na nagkaisa ang mga Pilipino, kaya mahalaga ang pagkakaisa upang makamit ang tagumpay. Si Greg Meneses, Sir, dapat gawin regular holiday ang EDSA anniversary kada taon. Yung nga sinusulong nila eh. May isang congressman na nagsusulong dyan eh. Yung mga dilawan yata eh. Sinusulong ng Once Ruling Liberal Party. Na ito hinihiling nila na ideklara ang February 25 over every year a regular national non-working holiday para gunitain ang EDSA People Power. May nagsusulong dyan eh. Helen Dasig de la Cruz, magandang umaga sa iyo. Ganon din si Mar Pascua. Si Chris Garcia, may pasok ba ngayon? Meron, may pasok ngayon. Kasi hindi naman holiday ang araw na ito eh. Caramel de la Cruz at si Madam Geraldine Munoz de la Cruz ng San Carlos City, magandang umaga sa inyo. Alam niyo po itong si Caramel de la Cruz at yung kanyang may bahay, talagang bilib ang mga taga San Carlos dahil madali silang kausapin at madali silang imbitahan sa mga okasyon. Tumutulong hanggat kaya nila sa mga nangangailangan ng tulong. Kaya sabi nila Caramel,
Sana sa darating na panahon ay maisipan mong umapak. Ayan. Kaya antayin natin ha. Wala pang kuwan naman malayo pa naman yung eleksyon eh. Diyan sa may Zamora po daw, sa may Abunao Kalasya, magandang umaga kay Manager Dilia. Yung kailang coker, si Mami Helen, si Angie, si Maria, si Aisa, Esther at Buknoy. Magandang umaga rin kay Shari Petirado ng Alamino City. Don Ramon Bautista Sr., dating Vice Mayor at dating board member. Magandang umaga sa iyo. Diyan sa may bayan ng Manawag, Pangasinan. Si Rachel Busalis, ayan, magandang umaga sa iyo. Nanonood sa ating medyo nawala yung ating kwan. Nanonood sa nawala yung kwan natin, engineer. Okay. Parang engineer, nawala yung kwan natin. On the air. Ayan, napindot. Magandang umaga din sa mga nanonood sa kailang mga gadget. Sister Ramos ng Barangay Mangkop, magandang umaga po sa iyo. At ganon din si Susana Bungar Bustamante, si Majo Nakurda, Lisa Sim, si Net Espinosa Chita. Ayan, magandang umaga. Maraming nanonood sa atin Priscilla Abilia Buaga Soles, magandang umaga. Si Ahmad Saidyo ng San Miguel, Calasiao. Teresita Biala at Olive Bauson diyan sa may Calasiao, magandang umaga. Gawin din si Ribungar, si Mary Grace Megano Del Monte, Edelberto Peralta Jr., si Paing Palos, condolence po, namatay yung kanya nga po eh. Rebunggar, magandang umaga. Nabato ko na ito. At sa ating mga iba pang issue, marami tayong mga issue ngayon eh. Itong talakayan natin itong issue patungkol dito sa mga project ng gobyerno. Bakit halos ayaw ng mga kontraktor na kumontrata sa mga project ng gobyerno o yung mga proyekto ng gobyerno? Mula nang naganap yung investigasyon tungkol sa manumalyang GOS at standard substandard flood control projects sa bansa, biglang tumahimik ang mga contractors na tila ayaw na nilang kumuha ng kontrata sa gobyerno. Baka naman hindi pa sila nakakasingil sa mga proyektong ginawa nila bago naganap yung investigasyon ng GOS at substandard projects dyan sa may Bulacan at iba pang lugar dito sa bansang Pilipinas. Ang mga ibang kontraktor umaaray daw sa pagkalugi sa kailang natapos na proyekto dahil mataas yung kinukuha na parking fee ng mga proponent. Wala nang mamin dyan sa proponent na yan eh. Mula nang nabulgar ang anomalyang flood control projects na kinasasangkutan ng ilang senadors, DPWH official at contractors, wala nang umamin kung sino yung mga proponents ng ginawang mga proyekto sa bawat distrito.
Kaya ngayon, halos walang kontraktor ang gustong sumali sa public bidding kung meron man yung mga malinis ang kanilang konsensya, malinis ang kanilang records, at ayaw ang korupsyon. Kaya ayaw nilang yung mga ibang contractors daw kumuha ng kontrata sa gobyerno dahil ito yung dasang rason daw mababang unit cost sa mga proyekto. Mas maganda kung mababa ang unit cost dahil ang layunin nito ay upang maging abot kaya ang serbisyo para sa mga mamayan, lalo na sa mga infrastruktura. Wala na raw kikitahin ang mga kontraktor. Wala na raw kikitahin yung mga may sakop sa distrito. Kung mababa yung naturang unit cost, kaya ayaw ng mga kontraktor na kumuha ng project dahil sa mababa raw yung project cost. Ang layunin ng mababang unit cost para siguraduhin matibay at maayos ang kalidad ng mga proyekto at hindi masayang ang pera ng taong bayan. Hindi masayang sa mga substandard na project o mga ghost project na yan. Kung mababa ang unit cost, wala nang kikitahin. Mga matataas na opisyal daw dahil sa tinatawag na parking pay. Paano naman, paano naman si kontraktor kung mababa ang unit cost? Malamang malulugi daw. Sapagkat maraming binabayaran na wala naman daw sa program of works tulad ng construction material testing na pinabayaran ng implementing agency o kaya DPWH. Wala daw sa program of works yan yung naturang material testing. Saan napunta ang binabayaran ng mga kontraktor sa construction material testing na dapat sana naka-indicate sa program of works dahil ito ay required. Isa yan sa proseso ng pagsusuri sa kalidad at tibay ng mga materyales gaya ng semento, bakal, yung lupa, ganon din yung asfalto na ginagawa upang matiyak na matibay ang istruktura at nasunod ang standard upang maiwasan ang pagkasira o yung tinatawag na substandard. Kaya importante po yung construction material testing. Ang pinarating na balita sa atin ng isang kontraktor, ang kailang binabayaran sa construction material testing ay aabot daw sa 100,000 pesos. Depende sa laki ng binigay na proyekto. Tulad ng barangay hall at iba pang mga gusali.
maliban sa construction material testing, meron pang insurance na binabayaran ng kontraktor na wala naman daw sa program of works. O, ang insurance, required din yan eh. Ang insurance ng mga proyekto ng gobyerno ay required batay sa batas publika bilang 656 kung ito ko nagkakamali, o yung tinatawag na Property Insurance Law. O, layunin ito na protektahan ang mga pampublikong ari-arian at pundo laban sa iba't ibang panganib. Kaya importante po yung insurance sa mga proyekto. Lahat ng proyekto ng gobyerno mayroong insurance kapag nasira habang ginagawa, covered ng Government Service Insurance System. Sakop ng GSIS ang mga ari-arian ng gobyerno tulad ng gusali, makinarya at iba pang mga physical na yung struktura. Iba rin ito sa tinatawag na surety at performance bonds. Meron din yan eh. Kasi ang surety at performance bond ay upang matiyak na tatapusin ng kontraktor ang proyekto ayon sa napagkasunduan na specification at timeline. Kung pumalpak ang kontraktor, ang surety bond ang gagamitin ng gobyerno. O meron pang sinasabi ang mga ilang contractors na kailang binabayaran na wala naman daw sa program of works, gaya ng sampling at boring. O, isa rin din yan na required ang sampling at boring ay ginagawa upang malaman ang katayuan ng lupa, lalo na sa ilalim ng lupa bago ipatayo ang gusali tulad ng kalsada o kaya yung mga barangay pwedeng gumawa ng sampling at boring sa naturang lugar. Kaya importante rin yan para matiyak na hindi guguho yung ginagawang proyekto. Ang gumagawa ng pagsasampol at pagbubutas ng lupa ay mga judicial investigation. May mga kumukuha ng sampling sa mga proyekto ng gobyerno bago ipatayo ang gusali, tulad ng kalsada o kaya yung tulay. Kinakailangan po yan. Ngayon, ang layunin ng soil sampling at yung tinatawag na sampling ay upang malaman ang uri ng lupa at rock formation sa ilalim kung sapat ba ito na ipatayo ang istruktura. Mamaya, pagpatuloy natin ito kasi pag-usapan natin yung tungkol sa mga kontraktor na nalulugi sa proyekto dahil sa maraming binabayaran na nakapaloob sa program of works. Mamaya, pagpatuloy natin, makalipas lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya su number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito.
Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Walang UTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Exactly 40 years ago, the Filipino people showed the world that we could unite ourselves and restore democracy without the need for bloodshed. Today, we commemorate the unity of civilians and soldiers for a peaceful revolution. Isantabi natin ang pagkakaiba. Ikaw at ako, magkakasama tayo. EDSA at 40. Peace, not war. Para sa masa, para sa Pangasinan, at para sa Pilipinas. Popular sa balita! Taluran ka tao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na yaet malet no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kaposan Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timagti Pangasinan, Dennis Muares, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Hurado na kasalukuyang buhabiyahe patungong KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga sumbong, reklamo, mga reaksyon, mag-text na lang kayo, tumawag kayo sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Sa usapin tungkol sa mga kontraktor na nalulugi sa mga proyekto dahil sa maraming binabayaran na nakapaloob sa program of works at mga bayarin na wala naman doon sa program of works. Base sa alituntunin sa procurement ng gobyerno tungkol sa mga proyektong pinapatupad ng gobyerno, ang kontraktor ay kumukuha ng 15%, 1.5 na paunang bayad o advance payment sa kabuuang halaga ng kontrata. Layunin ng 15% ay inilalaan para sa mobilization o ang mga paunang gastos para maumpisahan ang proyekto. May mga kondisyon sa pagtanggap nito. Yung pagtanggap nito ay subject sa pagsubmite ng irrevocable standby letter of credit o tinatawag na bank guarantee na katumbas ng halaga ng advance payment. Yun po yung mga kandyan . Ang 15% na ito ay ibabawas sa mga progress payments ng kontratista hanggang sa ganap na mabayaran. Kaya ang 15% na paunang bayad o yung mobilization fee ay bahagi ng contract implementation guidelines ng Commission on Audit yan. Ang tanong, ilang porsyento ang mapupunta sa kontraktor kung may kontrata sa gobyerno? Depende yan. Depende yan kung ito ay legal na tubo o bahagi ng korupsyon. Alam bahagi yan legal ba o yan ba ay illegal? Yung tinatawag nating ghost project. Sa legal tayo, yung tubo ng kontraktor, kung dumaan sa tinatawag na public bidding ng DPWH, yung tinatawag na contractor's profit, may tinatawag tayong contractor's profit. Ito yung karaniwang nakatakda na kanila matatanggap nila 8% hanggang 10%. Yung estimated direct cost
Oh. Sa mga maanomalya na proyekto, siyempre yung SOP o yung kickback ng mga politiko ay nagkakalaga ng 20% hanggang 30%. O magkano naman sa kontraktor? O, ganyan din. Ang kontraktor, kung yan ay mga ghost projects, malaki rin ang kailang kikitain dyan. O, pero huwag sanang gawin yan ng mga contractors yung ghost project na yan. Dapat siguraduhin na tama yung pagkagawa ninyo ng mga proyekto na pinunduhan ng gobyerno. Yan, Kaya't yun yung mga kwan dyan basihan. Kaya't yung construction profit, contractor's profit, kanyan, talagang nakakuha na yan sa mga kontraktor. Ayun yung profit nila dapat na dumaan sa legal. Siguro na ang proyekto ay sumunod sa National Structural Code of the Philippines. Di ba? Marami ng makakaltas na pundo mula sa national government to regional office at pagdating sa district, ilan na yung natira, yung pundo na ilalaan sa proyekto. Ang pagkakalam ko dyan malaki na yung kaltas Kung hindi ako nagkakamali, 42% yung makakaltas. So ilan yung mapupunta sa proyekto? 58% na lang. So dapat yan ang ayusin. Yan ang ayusin ng ating pamalaan. Yung mas malaki yung naturang kickback kaysa yung mapupunta sa proyekto. Alas 7:12 ng umaga. Sabi niya rito, Bernard de Guzman, wala na kickback sir sa mga congressman, kaya halos walang dumarating na pundo para sa proyekto. Alas 7:13 ng umaga. Meron tayong kung kasi tinanggap na tawag, kaugnay po doon sa proyekto na pinatayong housing dyan sa may bayan ng Bimaloy. Ayon doon sa listener natin, bakit daw itong si Mayor Pedro Petnerela ay ibinabato ang issue doon sa dating mayor? Samantalang yung naturang housing na yan ay pwede nang ibigay sa mga nangangailangan. Kung na yan, ready na yan para i-award doon sa mga wala pang bahay. Lalong-lalo na yung mga nasa gilid ng ilog. Ang kung dyan, dapat na gawin dahil siya yung
nakaupong mayor, tignan niya, at bisitahin niya kung ready for occupancy yung naturang housing project na yan. Dapat iawag mo na sa mga nangangailangan. Kung meron pang mga dapat na gawin dyan, ikaw nang bahala na magpatuloy dyan. Dahil yan po ay pira ng mga taong bayan, yung ginamit dyan. So, dapat na ibalik mo rin sa taong bayan sa pamagitan ng mga project na yan. Napakagandang housing project. Pero bakit ayaw ni Mayor Pedro Merera na i-award sa mga nangangailangan? Hanggang ngayon, politika pa ang nasa isip ni Mayor Pedro Merera. Tanggalin na ang politika. Serbisyo na ang harapin mo, Mayor. Kung ano ang nararapat para sa iyong bayan, ay ibigay mo. Huwag mo silang pagdamutan. Kung kailangan ng i-award yung mga housing na yan, i-award mo na. Dahil marami pong mga nangangailangan na yung mga kababayan dyan sa Binmalay. Tapos na po ang politika, Mayor. Kaya tapusin mo na rin yung pag-aawad sa naturang housing project na yan. Huwag mo nang ibato yung issue doon sa dating mayor dahil tapos na nandyan na, pinatayo na nga yung housing project na yan. Ikaw nang nakaupo, di dapat ikaw nang magpatuloy dyan. Ang problema kasi, may iral yung politika kaysa yung serbisyo Jack Soriano, magandang umaga. Si Magina Corda, magandang umaga. Si Rolly Di Giuquino, magandang umaga. Gawin din si Maribek Rivera Balason, magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano, nabati ko na ito kayo na. Sabi niya rito, sabi ni 0922-9166, dapat lang na ipagpatuloy kung sino man ang nakaupong mayor. Dahil yan po ay para sa kabutihan ng lahat. Alisin ang politika, serbisyo ang kailangan, sabi niya. Melba Nabat, magandang umaga. Sabi naman ni 0986-3016, ang hirap kasi, sir, sabi niya, dito sa Binmalay. Instead na serbisyo ang asikasuhin, pamumulitika na ang nauuna. Magandang umaga kay Liga President Buyat Magat ng San Carlos City. Gawin din kay former Liga President Nanding Estabilio. Alice Muñoz ng San Carlos, magandang umaga. Si Esther Ramos, nabati ko na ito. Si National Newbran Pair, magandang umaga po. Nida Damasco Layusa, ayan, magandang umaga. Si Helen Labaria Sibasa, nabati ko na ito. Diyan sa Binmalay.
Merlita Abilia, ayan, magandang umaga. Si Sylvia Romero. Si Sylvia Romero, si Imagine, Mary Grace Migano del Monte, nabasa ko na, okay. Good morning kay Maris Mix Vlog. Ayan, Maris Mix Vlog. Ayan, magandang umaga. Isang vlogger din. Si Remilin na Ira. Akara Pangasinan. Magandang umaga. Gawin din kay Marilyn Kanta ng Alamino City. Magandang umaga. Kaya Kathleen Lopez, Jaime Bungar at Kagawad Roger Bungar, magandang umaga dyan sa Dasol. Si Cory Chan, na bati ko na ito. Gloria Paragas Dagarag, magandang umaga. Jovelyn Bunodi Rodolfo, Saldi Bidal, si classmate, magandang umaga. Gawin din si Iba Mayor Diaz. Justin Manuel, magandang umaga. Jerry Baleros, si classmate dyan sa Dasol, magandang umaga. Unit Kanta ng Alaminos, magandang umaga. Pero nasa Qatar ito, magandang umaga. Priscilla, si Kagawad Priscilla Solomon, dyan sa may Barangay Bulo, Labrador, magandang umaga. Gawin din kay Joby Riolalas ng San Quintin, magandang umaga. Rosa Mercado ng Oli Dasol, magandang umaga. Elizabeth Albert ng United States of America, ayan. Celia Calagno Season, Perla Mariado Loro. Si George Romero Bacani, yung sa Puso San Carlos, Puso Chief ng San Carlos, magandang umaga sa inyo. Mario Cabierto, magandang umaga. Flaminiano, Evelyn Flaminiano, Danseb Jusel, magandang umaga. Marami pang dito. Nagsusulputan ng mga pangalan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Mag-exercise tayo. Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Katawan natin ay sobrang Councilor Kyle Arthur Valdisa Gaspar. tayo tuwing umaga. Councilor Elias Villanueva. Tuwing umaga. Mag-exercise tayo. Si Councilor JP Lorisco. Katawan natin ay Councilor Mike Season. gabi. Maaga kang matulog. Former Councilor Gerald Apicial. Maaga kang gumising. At agad Former Liga President Carlito Dion. sa magtambing-tambing. Magandang umaga rin kay Joel Calbua. Paling-paling at baywang Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Kagawad Junjun Gabrielio. sa hangin. Kagawad Domedor Episcope. Kagawad Pio Hilumen. 5, Sontobi Kagawad Alvin de Vera de Guzman. 8, Si Sontobi Kagawad Jaime Binasa. 4, 3, 2, 1. Priscilla Abilia Buaga Solis, magandang umaga. Tuwing umaga, mag-exercise tayo. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Maldan. Sa gabi, maaga ikaw tulog. Sa umaga, maaga Ganon din si Councilor Chineros Flores ng Maldan. sa plaza magtambling-tambling. Diyan sa knowledge si Iyo papa, Junar Lapore, iyo pakiting-kiting. JML Auto Care. Kamay, Magandang umaga. suntok sa hangin. Ayan, Magandang umaga din sa
Nathaniel Pulido ng Natividad, dating Enro officer. Magandang umaga. Dinya Abuan Macaraeg ng Mabine, Imelda Garcia ng Burgos, Pilisarda Barriares Ramirez, magandang umaga. Si Rosbelt Kudal, magandang umaga. Raizel Padilla ng Sual, Maylin Buaga, si Nisdin Kalagim, Joaquin Balatico Buston, Carlo Magnabilia, magandang umaga. Si Masin, magandang umaga. Si Elsa Balatico ng Dasol, magandang umaga. Veronica Basuel Isidro, magandang umaga. Nerissa Nerissa Muharis dyan sa may Sambales, magandang umaga. Aida Mendoza Arboleda, magandang umaga. Si Mi Carlitos Calagno, Len Caberto, Analisa Opelindo Madarang, Mersa Balisalisa Flores, Raizel Busales, magandang umaga. Si Ortiz B. Balatico, Gina Balikat sa Bala, at saka si Ernesto Balikat, magandang umaga. Bibilo Otto ng United States, magandang umaga. At ganon din si Josephine Arcala, magandang umaga. Desi de la Cruz ng San Carlos. Rosie Patayan, magandang umaga dyan sa Bayambang. Si Catherine Joy Ramos, Alexis Alejos, magandang umaga. Alvin Sandoval, Kagawad Alvin Sandoval ng Barangay Pututan, Bimali, Pangasinan, magandang umaga. Marlene Padiro Martiha, ayan, Marlene Padiro Martiha, magandang umaga. Nanonood sa atin si Flora Villanueva Abalos ng Kisbang Kalasyaw. Medicis Tuna, si Baron Calamno, magandang umaga. Maripi Mariado, Alexis Arihos Aritumba. Hanggang marami pa tayong mga mga viewers. Magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Gawin din kay Dr. Felix Domicilio. Si Sir Jeffrey, magandang umaga. Tapos Darwin, magandang umaga. Diyan sa Mayor's Office Mapandan. Kay Madam Sheila Pinoliar at Councilor Freddy Pinoliar. At lahat ng mga staff ng Mayor's Office, magandang umaga po sa inyo. Monica Domicilio, magandang umaga. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa himpapawid at magbabalik bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito, lingkod ng bayan Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charissa, Engineer Nixon Dakal. Sa ngalan po naman ng ating kasamang si kapaborito Errol Horado na papalipad papuntang KSA. Ang tabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Valley. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan.